Tingnan niyo to ha, hindi niyo to makikita ulit, char. Oh my God. Oh my God. This is crazy. Afternoon, welcome back to our channel. We are back in Cebu. Actually, kakapasok lang namin guys sa aming Airbnb. And you know what? It's very amazing, right? Kasi nung binuko to, hindi mo alam kung saan ka makaka-stay, anong address, right? But nung sinabi niya sa akin yung address, the same pala ng building kung saan kami nagstay here last week. And at least alam na namin yung ano dito ba? Lugar-lugar dito. So, you might wonder why, bakit nandito kami ulit sa Cebu. So, we're here just for today and tomorrow. So, bukas ay yung installation ng aking porcelain veneers. So, at the moment, suot-suot ko pa rin yung aking temporary. Ayan. It still feels strange. Ang aking pagsasalita ay parang na-change. But, this is not the final one. So hopefully, it's not going to be like this. And I feel like parang na-change yung aking S, ganyan, because ito siya guys, wala siyang ano muna, wala siyang gaps ng ipin ko dito kasi temporary nga lang ito. So, parang iba yung aking pagsasalita. And on top of that, meron akong mouth ulcer. Kaya iba yung aking pagsasalita guys. Anyway, ayan ang aking ano. It looks really yellow guys yung aking ngipin kasi hindi to siya yung final pa talaga. So I'm really looking forward for tomorrow. Inagahan ko na yung pagpunta namin dito guys like a day earlier because natatakot ako na mag-change na naman ng flight katulad na nangyari last week. So, tomorrow, yung appointment ko at 9 o'clock. So, at least nandito na kami ngayon. Wala nang change flight. So, we can go there tomorrow early and then head back home straight after the dentist. So, kakapasok nga lang namin dito, guys. And you know what? This is much better than the last time. Tingnan nyo. Super cute. Ayan, last time, yung saan kami nag-stay, very uncomfortable. Si Daddy Mike hindi nakatulog, guys. Yung bed, very uncomfortable, very maliit. But this one looks so cute and looks very comfortable. Ayan, Tita Mimi and Celine are here, guys. Ano? Oh, you might wonder why kung bakit wala si Daddy Mike dito tsaka si Ate Paris. So, this time around, hindi na namin sila sinama kasi it's very tiring. I understand, guys, na isang anuhan lang kasi, isang ano lang ba? Round lang ba? It's not that we're staying here for holiday or whatnot. Pagkarating dito ngayon, uwi na bukas. So, it's very tiring for Paris. But for Celine, I really have to take her with me kasi pinapadedig ko pa, diba? So, Daddy Mike and Ate Paris stayed sa lugar namin, dun sa hotel. And they're having, ano daw, daddy and daughter bonding. So, ayan, nagsisend na nga sila ng photo. Tingnan nyo sila. Ate Paris natin. Ayan. Oh. So, ano daw, daddy and daughter, time daw nila ngayon. And tomorrow, kasi bukas, yung flight namin ay hapon pa. Ayan. So, nandun kami sa airport kanina. Pagkarating namin, bumili kami nito. Ayan. So, may rice tapos may lechon. Diba yung ano nila dito sa Cebu, yung lechon nila. So, very smart moving guy. Yeah. Bumili tayo niyan para hindi muna kami bababa straight away ba. Ayan, kain muna ako guys ha. Diyan kayo. Kain muna kami kayo.
Come lang. Hi, tita! Sama-sama kay mama. Kung ako guys, kung hindi lang talaga kailangan para sa ngipin ko, hindi na talaga babalik guys. Oh, anyways, very tiring guys. Even though it's only like 30 to 40 minutes yung yung flight. Yung sa amin from the airport, from our place to the airport, it takes 2 hours. So mas mahaba pa sa flight from Cagayan de Oro to Kaya nakakapagod guys. Kaya I understand na hindi sasama si Daddy Mike tsaka si Ate Paris kasi okay lang siguro kung magstay kami dito ng 1 week or something like that, but uuwi rin kami bukas. Wala siya kasi warrior, wala siya. Yeah. Warrior Me? ba? Basta nalituto yan. Sorry, ano? Wait. Yung aking ngipin ay very mangilong-ngilo. Ano sa Tagalog yan, Mac? Sensitive. Very sensitive, guys. But it doesn't look like, last time parang mukhang rabbit ako, guys. Umano na kasi yung gums ba, parang humupla. Parang hindi na siya nag-swollen ba. Kaya, ganyan siya. Pero bukas, mas gaganda pa to siya bukas, guys, kasi i-insert naman nila yung porcelain na yun siya. Right. Yung original na. Rice. Hindi mo kasi karot ma? Yes, of course. Yum yan. Sabay mo nun, So we have time this afternoon mag-shopping bigay. to have a look around. Sabi ko nga sa dentist na let me know kapag may nag-cancel o available siya ngayong hapon. Wait, anak ko! What's so big, anak? Kasi kung available siya, pupunta na ako ba para hindi na masayang ang oras ko. Para bukas, uwi na kaagad. Wala man, full man sila guys. Kaya kailangan bukas 9 o'clock nandun ako. Kasi flight namin pa uwi ng Cagayan de Oro sa 4 in the afternoon. Hang on. Dami lang na sukat to yung makla. Gawin na pagpalit. A few moments later. Punta kami ng Watson's, guys. May bibilihin lang kami. Dito kami ngayon sa SM City, Cebu. Hindi siya kasing busy like last week dito kami. Kasi tapos ng fiesta ni Senior Santa Niño. Let's go. Bili kami ng dali na lang po. Bili kami ng guys, potato corner. Yan. Yung mga napamigay namin nandiyan na, i-haul na lang natin mamaya pagbalik natin sa room natin. My sister is just getting something for our dinner. Fish fruit salad. Huh? Selene is now sleeping. After naming magbili ng pagkain, guys, balik na kami ng okay. Shit. That's right. Ikaw na nga, Mix. ito isa, Mac. Ha? Ito isa. Naga na, bitang konti. Magsipon ka na lang. 30 na, guys. Nandito na kami sa room namin. Kumakain lang kami ng dinner.
Pakita namin sa inyo yung dinner namin, ha? Pasensya na pag ano yung pagsasalita ko kasi tingnan nyo. Tulog na ang ating baby singing. So we have baka ni ma? Bulalo. Bulalo mo yan, bulalo. Taka na ka, uy. Di mo na bulalo kay. Bulalo kasi yung tawag. Ay na, bulalo. Lauwi mo na. This one, humba? Humba, there we got rice. Tapos, sobrang dami na yung pagkain dito, guys. Bumili kami nito. Coconut water. Bumili din kami nito. For snacks later. And then, ito, binili namin for tomorrow. Pag gising namin, pwede kaming magkape. Ayan. Ano to siya? Suman, bulanghoy, kasaba. Tapos, puto cheese. Ano pa bumili natin, Mak? Yeah. Ay, Ito oh. ulit sa ito. Pakita ko sa inyo. Fruit salad. Yum! Ayan, ang fruit salad. Tapos, bumili din kami nito for staying. Kaya lang, tulog mo siya. Bukas. Ayan. Fruit salad din siya, but healthier version. Ito siya. Ano yan siya, mga sweet. So, ayan. Kain tayo. So, bukas, guys, meron silang ano, tinatawag nila na honesty store. Honesty store ba ito? Honesty store na. Ayan, may mga price. Kung ano yung kunin mo. So, kanina, kumain ako ng ano tawag dun? Dingdong. 30 pesos ata yun. So, maglagay ko lang ng 30 pesos dito kasi kinain mo yung dingdong. Ay, hindi dingdong. Boy bawang pala yun. Pero meron silang kape. Ayan. So, bukas, before kami alas, kasi maaga kami bukas. Maaga kami gigising. For sure, sa akin yan. Alam nyo na ako, guys. Kope ko. Blanca. Ayan. And then, we'll show this to you later. Guys, kain muna kami. Okay? Gutom na kami. Ayan, sa mama. Hindi na kayo. Kulo naman. Diyan na sa mama. Full of MSG. So, si Daddy Mike tsaka si Ate Paris kumain na rin, guys. Nag-video call kami kanina while waiting for our food. Kumain na sila. And alam niyo ba, nag-banding na yung magtatay. So, Daddy Mike took Paris to a hairdresser. Pina-trim niya yung buhok ni Ate Paris. Tapos, pina-braid niya. Ayun. Tapos, umuwi sila. Pinatulog ni Daddy Mike si Ate Paris. Pagkagising niya, nag-dinner sila. Oo, diba? Bongga talaga itong ating Daddy Mike. Best, ano na talaga, Best Daddy of the Year award. I agree. You agree, me? Kag mayroon rin ang rice mo ta. Pero ito, Ay, sorry, kuhan. left rice kung daw ko yung sabat lang sa mga nagawa lang. Maayo. Alam niyo ba, meron pa rin akong Ako ba ako mouth dito? ulcer. Pwede mo rin dahil. Kaya Fit kayo kaon, guys. dami ba yung takal? It's annoying because it's on the tip of my tongue. And also, I've got another one here. I don't know, it's just stress. Good luck na nas kasi yung masti. Yeah, I know, right? Far out. Ay, ano? Hindi nila yung takal. Ano yun ako bumati? Ano lang? Ano mo asa? Ay, hold up yun natin. I think like that's actually the thing. Ay, mga anesthesia po, nga. Kasi siya, ay, dahil na po ba ya? Dahil na po bukas kasi. It feels, ano ba ya? Guys, no, I feel like na, ano na talaga siya, ang tawag ito. Parang na-form na siya ba dyan? Kasi the first, the first few days, I felt like I look like a rabbit, guys. You know, what do you think? I think like now it's, it's more natural. Anyways, tomorrow it'll be better, guys. I can't wait for tomorrow. Tomorrow is the day. Yung ay, yung gawa sa ito ganahan.
Daddy Mike thinks it looks like perfect. Sabi niya, wag nang i-change. But for me, kasi yung initial ano ko, parang sobrang mahaba ba? Nag-vlog si ate. I don't. Ako, LDR guys, eh. Si ate Kaya ba asawa guys, nag-vlog? bana ay, asawa mga pang Tagalog ah. Hapon mo dong? Gahit ang kainin. Uy, wala pa manina. Kuan? Gahit, ya? Pentiguang na ang bakat, eh. Good morning, Cebu! From Celine. Tingnan niyo, pumasok na sa luggage. What are you eating, Nak? No. She's eating puto. It's 7 o'clock in the morning, guys. It is a sunny day in Cebu. Kanina pa kami nagising. Sister, hello, Mac. Hi. Nagkape kami kasi meron silang pakape dito. Yung kopi ko blanca, 15 pesos. Very cheap. Pagdating sa airport, guys, 50 na siya. Ayan, binili namin kahapon na puto. Chapos? Tapos, suman. Ayan. So, we are now getting ready. Nakabihis na ako, guys. And then, I just realized na hindi ko nadala yung aking face powder. So, we're gonna go out bare-faced like that. True beauty. Kasi, wala. Nagmamadali kasi kami kahapon kasi akala ko talaga napasok ko sa bag pero wala. Akala ko lang pala yun. Maling akala pala yun siya. Kaya, yeah, it's okay. We'll just go out like this. So, ang aking buhok ay susuklayin ko na lang. And then, yeah, that's about it. And Celine, we'll get Celine ready. Nag-init kami ng tubig kasi wala silang hot, dito, shower. So, namin para hindi masyadong maginaw kay baby Celine. And, mag-choris na ka. We'll give you a haul. May time pa naman siguro kami. May time na tayo. Kasi hindi namin napakita kahapon, kagabi. Alam niyo ba, nakatulog na kami kagabi. Nag-mask ba? Gusto namin mag-haul. But then, ang tawag ko si Baby Celine ay paiyak-iyak kasi the light's still on. So, we had to turn it off. Kaya hindi na namin naipakita. We'll show it now to you. Nak, show tito your JJ na. Where's your JJ? Where's JJ? Yeah, show him. Show. Show here. Show tito here. Kabili siya ng JJ niya. Hindi na namin yung nagpabili kahapon. First, pumunta kami ng Watson's kasi gusto kong bumili ng something for her and sick bites. But, yung pharmacist doon, hindi niya ma-recommend yung kasi, don't step on JJ, Nak. Patay na yung JJ, eh. Baka daw hindi maganda for baby. So, wala. Naisipan ko, meron pala akong, popo ointment ba? Yun na lang yung ginamit ko kasi for insect bites din naman yun. Ayan. So, ito na lang yung binili namin while nandun kami. Nabili na lang ng pampaganda. Eyeliner. So, hope na mag-work ito siya kasi normally yung mga eyeliner ay ayaw work lang. Nice o gano'n. Eyeliner. Huwag yun ang gamit. Sige daw. Share na to ka, JJ. And we got the eyebrow. Ginamit ko na. Ito yung ginamit ko. Na eyebrow. Yan o. Oh, very cheap. $1.99 only. Nag-work ang JJ? Wala, pigmented siya. Lagay tayo nito. Told you. Happy shortage. And then, bili kami ng blush. Blush ba ito, Mac? Blush. Cheek roller. Gamitin daw natin ito, Mac. Today. Kasi wala man tayong face powder. Mag-blush-blush lang tayo. Tapos, dalawang matte lipstick. See, $195 only. You paid 800 lang, no? Ever Belena. Bagyan naman. Hindi namin napabili namin sa Tapos, umakyat kami sa taas kasi
binilhan namin sa Ate Paris dito, pasalubong niya. Yung mga beads, alam niyo naman kung gano'n niya ka-love ito, mga ganito. So, mga jewelry. Ay, ito pala yung water bottle mo na. And then, lastly, we went to SM para bilhan si Celine ng magsusuot niya today. Then, you do this part na ko. Ito muna. Laruan niya na. Tagda na talaga ko. Magbukang-bukang na. Sorry sa... Wait, Mac, in the middle, Mac. Makita nila tayo. Very nice. Guys, mine lang ani, guys. Live selling one day. No! This is for Paris. This is for Ate Paris, honey girl. This is for Ate Celine. Ate Celine. For Celine. Outfit niya today. Maklaro, ti? Very nice. Justice and then Justice. And then, this one. Uy, honey girl! Ling-ling! Hi! Are you showing your insect bites na? Hi! So, hi guys! I'm eating puto. Guys, leggings na yan ni Hong Kong. And then, para sa akong baby. Yeah. Palitan niya, auntie, guys. From Garfield. See? Cute kay guys. Iso kaninin mo siling ba? That's for cousin anak. And then, yes. For Tita's baby. Soon. Ba? Sis. And then, this one. One size. Cute kay Cute kay guys. Di naman niya masuot tayo sa sukan, Mac. Newborn, gamay pa ba? Keep. Mga 3 months Keep na. it. So, it's now 8 o'clock, guys. Aalis na kami. Ako na lang muna yung pupunta sa dentist kasi medyo matatagalan ako doon. So, Tita Mimi and Baby Celine will go to the shopping center across the road para mag-spend ng time there. Tapos, maybe 2 hours later ay susunod sila sa akin doon. Na? You be a good girl to Tita Mimi? Padedit ko muna ito bago to paalis. Ha? Be a good girl, ha? I love you, anak. I love you. This one is good kasi kumakain naman to kahit na ano. Hindi to siya magugutom. Nak na! Nak na! Lagyan ko na ng popo ointment ang kanyang mga ano. Ewan ko lang, hindi ko talaga alam kung lamok ba to o ants. Oh, tingnan nyo. Malaki. Wait, what are you trying to do, anak? Wait, what are you trying to do? Look at you! Look at you! Oh, come. Let's have Didi. Have Didi before we go. We're here now, guys. It's nearly 9 o'clock. Dinala ko na lang sila kasi yung shopping center pala ay hindi nag-open hanggang 10. Kawawa naman sila doon sa labas ng shopping center. Ang init, guys. Sabi ko, sama na lang tayo dito. For sure, they're open now. Here. Creations of smiles. Let's see. Knock, knock. Are they open? Ay. Hi, good morning again. How are you? Baby. Yes. Hello. Good morning. Hello, daghan paak. Come here. Balik na po. I'm so excited. Tingnan niyo to ha, hindi niyo to makikita ulit, char. A few moments later. Hi guys! So, ayan, nakatapos nang i-install ang ating porcelain veneers. Say hello. So, what's your name? Papa? Michelle. Michelle. Hello. Hello. Oh my God.
Oh my god. This is crazy. Oh my god. Ayan, ipapolish pa daw ito siya ni Doc. But what do you think? Oh. Gee. Hindi nga ating mukha ito. Hala, very white and open smile. Hintayin ko lang si Doc guys kasi meron pa siyang pasyente sa kabila. Polish pa daw. So I feel like ganito yung na-feel ko nung yung temporary pa. I feel na sobrang haba. So I'll see if we can talk about it. But after the parang naging normal na siya. I think it's just because of the ang tawag ito yung gums ba? Kailangan pang hindi siya mag-swollen ba? Nakaalis na namin from the dentist at nandito kami ngayon sa SM Cebu. So, andito na ang aking ngipin guys. Na very bright naman ang aking smile. Ang sarap i-smile guys. Oy. Anyways, gagawan ko ng proper video or parang sit-down video about sa aking porcelain veneers guys. So we'll talk about the cost at yung mga basta about about sa pinagawa ko sa dentist. So stay tuned for that. Kasi ngayon, hindi ko pa maisa-isa pag-explain yung mga ito ganyan kasi travel na naman tayo. So, at 4 o'clock, uwi tayo ng Cagayan de Oro. So, ngayon, kakain lang kami dito sa food court. Kasi madaming menu na order na. And then, after here, straight away, we'll catch a taxi pabalik ng airport. And then, yeah, we'll fly back to Cagayan. Ang ating baby Celine ay sleeping na It's her nap time. So, payak-iyak siya kanina. Anyways, I'm very happy with my teeth. Sabi ni Doc, kasi nga diba, medyo mamaga-maga pa yung aking gums. So, in a few days time, mag-heal na siya. And then, that's when we see ang tawag dito, yung final niya talaga. So, at the moment, ito siya ngayon ay medyo swollen pa ang aking gums. But, I'm super happy about it. And sabi ni Doc na in 3 months time, ay parang mag-a-adjust pa yung, yung color ng ngipin. So, hindi siya very white. Here, I'll give you a sobrang ganda niya talaga guys. Basta, stay tuned na lang sa video natin about the porcelain veneers para ma-explain ko sa inyo kung ano yung ginawa talaga sa ngipin. For now, kain muna tayo guys kasi nagugutom na si mami nyo and we still have a flight to catch. 1:42 in the afternoon guys. Nandito kami ngayon sa airport na. Sa loob na ng airport. Change ko lang yun ng napi si baby Celine natin. And magti-change na napi si mami niya. Tignan niyo. Show me JJ na. Ang ganda ng nila dito. Oh, padidihan ba? Very private talaga, oh. Pwede kang dyan. And you know what? Yung flight namin ay not until 4 o'clock. And, surprise! Na-surprise din kami, guys, na very maaga kami. Kasi, we still have 2 hours until boarding time. Sabi ko nga, it's okay kasi nandito naman kami, dito na lang kami mag-stay. Very comfortable naman siya. So, we have, a couple of hours to kill. That's Mama's mask.
Ha? Ling-ling-ling. My travel buddy. Ha? My travel buddy. Natulog yan siya kanina sa taxi. Nak na? Ay, kakala. Mama! Mama. Haba yung tulog niya kanina. Smile check. Ang tiil. Buling nga tigtiil na bata. Are you sleeping? Comfortable ba na yung day? Oy? Comfortable lagi ka diya, day. Ha? Lalaki ko lang. It's time to... Yes, yes, yes. Get out of bed. Good. Sleep is good for you. Go pa rin na, Bin? Aw, poor JJ. Having dinner now, guys. It's so late now. It's 9 o'clock. Ngayon pa kami nakauwi. Dito kami sa hotel. May sinabawang isda ata yan. Yes. What's this one?